Hindi ngayon napilit eh. Sabi ni Kuya Nabi, mamaya daw tao yun na. Ano tao yun? Ha? Ano tao yun? Ayan na, pintura na tayo dito. Ayan. Nilayout na ni Kuya Jewel. Paas pati ko ay. Pero karobo ko naman. Oo. Ubo nga, sa ubo. Mapalat kayo pa. Grabe yung ubo. Dahil pa, may lagayan ako ng pintura. So 1.5. 1.5. Maghanap muna ako ng 1.5. Dapat may kumutang. Ha? Nang may laman. Tingnan yung isa agad to. Sa di Krista. log? Ito, kusina. Natin kusina. Yan. Hanap muna tayo ng 1.5. Sponsor dumating. Paunahin niyo di sponsor. Ano dito? Toyo? Nakita. Udah ka no? Atad to. Siguro ka? Pintura. Kutsilyo mo. Ada. Si Kuya, di talaga pag pinag-coffee mo. Isay. Kuya, odo mo. At ang nakalilingaw na ka. Nirum-rum mo na naman. Huwag bang nakupag-usap sa kanya. Jesus. Ano ba yung buhay kaya mo? Padadalisan sa rin narangon sa udo. Ayun lang. Uy! Hugas. Andun si Ka Jewel na nagpipintura. At tulungan ko na. Ano sa may? Hindi. Yung lipstick. Alam na. Yung kwarta? Pag ganyan na yung trabaho, kapag naglagay na ng lipstick, patapos na. Patapos na yan. Alright, balik na tayo doon. Hindi ka nagdala ng ano eh. Tuba. Wala. Sana ito rin. Tuba. Habang nagpupo kita sa aling tatagi-tagi, tapos yung buyong. Lalo pag suka. Sukang tuba. Alright. Oh, nine.
Alis na. Amuan. Veterano. Veterano, Kuya Joel. Ay. Dapat doon ako sa pili. Dapat tayo pero ulit. Ha? Doon ako punta ako doon. Oo. Commute. Ay, ang mga dapat. Tapos na yung skin ko. Skin ko. Minsan ko. Dapat pa rin, dakula alalay. Hindi ka. Nya. Taning di madihado. Ay, sa oras. Uwi sa naman. Dawa. Matangal ako ng mga gusto. At pala may mga alalay sa Kuya Joel bukas eh. Magninino. Magninino. Para di madihado. Baka sabihin, oh, mga vlogger yung ano yun ah. Ayaw. Yung bata niya tumanggi. Kaya Ha? matanggi. Ang pati yung kasabihan niya. Bawal tanggihan. Kasi napakaraming tao na ano, pwedeng alukin. Ikaw pa yung nagustuhan. Diba? Wala nang tape. Hindi natipan. Wala. Sundan mo lang yung buhay. Hindi pa magandang smart. Nasanay ka ba ba ako na sa taas? Oo. Nasa liya lang ba niyo? Oo. Ah. Ako doon. Hindi mo pa kasalata. Yung New Times pa kaya kan. Ayan ah. Malayo mo na pag doon mo. Ha? Malayo mo na. Arin. Bagyo. Hindi ako nagmamang anak ko. Wala na sa naman ito. Pero ato bigkiton. Pagpi lang sa rin. Ha? Pagpi lang dapat. Tinupin mo. Para sa rubol. Pero nung isang taon nga, ganito, baha na dito. Ganyan talaga kasi pinyaparan siya. Paulan talaga eh. Maulan. Gagalang tubig ng ano, pagsakoy. Sasakoy. Mura na siya. Ito na siya ka.
Magkikot mo sa mga. Hindi ka rin sarili. Turns past that takes a cool sign. Same podcast, same old blues. Trying to outrun the thought of you. Things haven't truly won't stop. You can't leave it down this road. You can change your mind without your hands. Every man just feels like moving half. You can change my name in your phone. You can't leave in a time this small. I've moved on. Not too far, just down the road from who we are. You can change your hair, change your street, but you can't run memories. Nah, I ain't mad, I just laugh sometimes. How love can fade, but this now stays mine. See small town, just don't Abangan mo mamaya si Ondoy. Ha? Pag-uwi nga. I-vlog mo. Iparang ko dyan sa van. Tapos di mo na magpakita. Kada po sa ako sa ano? Ha? Loko. Oh. Balik tayo. Ikaw no? Spotify. Ikaw no? Gabi. Nakailan kayo, Joy? 3. Lumabas yung isi ito. Numero namin yan ba? 31.5. Numero ko 24.31. Kaya yung magkita na ako, nasa diyan. about me. Where I've been and where I sleep. It's hard to find me if you really want to. Turns past that takes a cool sign. Same podcast, same old blues. Trying to outrun the thought. Sarap siguro tumama sa luto no? Yung mga ibang tumatay sa luto, patay ka lang, hindi ka tumama. Oo. Baka na. Kaya mo sa meron. Mga tagay mo. You can change my name in your phone. You can't leave in a time this small. Not too far, just down the road.
Yeah. Ano yung medyo nag-usap sa ano? Kasi ba't ito dyan sa kwarto? Ang mana. Tama ito! Dino! Hindi, laban mo na din. Ako ba? Yeah. Asan na yun? Arin. Dapat ka rin. Love you. Wow. Walang ko. Di na pa rin nabot sa tiles, ano? Di na nabot sa tiles. Ganda na, may design na. Alam mo na pag ganito na, tapos na. Pag may... Sponsor ko na, nagpipinto na. Isabi. Sponsor. Sponsor na ganito. May dress siya?
Ah, Si ate, pagdating, saan siya? di niya umalis, may biyandahan. Dahil bakit pinandun sa taas? Vlog mo. Kaya, pagdating ni mama mo, huwag mo sabihin na may dumating na isang ka. Pag dumating ni mama mo, pagdating dito sa taas, hindi may isang na dumating na sa taas. Salubungin mo, tol. Saan dyan? Na, magkasalubong mo. Ay, dito. Nakakapagdo ko. Ada dapat guys, ada may sponsor guys, nag-list to. Hindi ka na nagkawa ako. Yung buta talaga siya? Buta na, yun. Tawa na nito. Ay, ay, ay. If you really want to, turns past that takes a cool side. Same podcast, same old blues. Ano sabi ko pagbaba? Tol, ano sabi pagbaba ko? Ayan na, ganda na oh. Pinuulit ko kay Joel kasi yung sa taas para sure ball. Hindi na nilagyan ng tape, go ahead lang. Okay, sabi ba natin? Tapos kabila naman, Oo. Okay, sabi ba natin? Bali, masilyahan ka doon. buko mo nito lang na. Sino ko sino? Ayan na. Ganda na. Ganda nga. Ano? Ganda. Lupit. Ayan na yan. Ano yung mukhang pwede na? Ibalik mo na. Ha? Iba na na Kung marami, ibalik ko na. Tingnan kung tuyo na, ibalik na. Ah, pwede na. Bilis mo matuyo dito eh. Siminto eh. Ah, pwede na. Ibalik na natin yung floor mat. Bakit gusto mo sumakay dun sa sakyan ng sponsor? Continue. Tol. Continue mo, Tol. Kunti gusto siya. Ayan na.
Medyo basa pa di kabila. Basa pa yung kabila. Talong, tapos pagbagsak ko, nakakagulo. Lagi po. Ito ka naman na. Ito yung kukulan ko. Para sa inyo. Hindi ngayon napilig eh. Ano yung cleaning? Dalawang guhit. Wala nang guhit. Ay, yung pinto pa nga pala, no? Pipintiruan. Ano yan? Baka barnis. Barnis. Wala pa yatang badit niya. Alright. Tapos na. Tapos na. Mamaya hindi titiklop. Namun na kuya, no? Kabayan, kala mo. Lipstick na. Lipstickology. Punas-punas, oh. Linis-linis. Lilinis si Papa ni Tricia. Sabi ni Kuya Nori, mamaya daw tao yun na. Ano tao yun? Ha? Ano tao yun? Mamaya, no? Tao yun daw. Tao yun. Kuwan na. Pwede lang testingan. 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 Oo. Ano yung tao yun? Tao yun na. And I almost never know what I should say. Maybe nothing nowhere ever was that okay. In this house of cards, with only hearts. You cannot reap what you never did sow. You cannot learn what you never won't know. In this house of cards, with only
this house of cards. And these lonely hearts. Ayan na, tapos na nga dito magpintura. Tapos si papa ni Trisha ay naglinis niya sa bintana. Ayan. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. At sana po panoorin niyo yung vlog. Ayan. At nakabalik na tayo dito sa pabahay. Tapos kung bukas kung may pasok, ayan, tuloy-tuloy na yung ating pasok dito sa pabahay project. At kunti na lang, mga retats na lang. Bali, ito na lang yung mga natitira. Tapos kung dito may budget na siguro to eh. On ko lang. Yan na lang yung mga mga tatrabuhin dito. Kwarto tapos na. Yan. Ayan po, ganito lang muna yung vlog. At muli maraming salamat sa lahat ng mga sponsors ni Kuya Noli din sa Pabahay Project na to. Thank you po sa inyong lahat. At sana mas marami pang blessing ang dumating sa inyo. Ayan po, bye-bye, love you all. Shoutout sa lahat ng mga sponsor, mga viewers, silent viewers, mga anonymous sponsor. Yan po, bye-bye.